Oh, hi guys! Welcome back to my channel. So, for this video, ito yung makeup look na gagawin natin. Ito. Yeah, this one. Super easy, very wearable siya. Kahit nasa labas kayo. Kasi last makeup parang bold look yung ginawa natin. Pero ito, super basic lang. Kita niyo yun. Easy makeup look. Eyeliner, eyeshadow, shimmer. Yun lang guys. Then if you want to see how I create this, thank you. First video, ayun yung makeup look na gagawin natin. So first, we're gonna go with our darkest eyeshadow. So this one. Ito yung magiging base natin, guys. So para naglagay tayo na, pag nag-ano tayo ng shimmer or ng, yes, parang shimmer or highlighter, ayun yung, para mag-pop yun. So ayun yung purpose niya. So ito na nga. We're gonna put our brown all over the eyes, kahit hindi sa lahat, kahit dito lang sa mga area na. Sorry. Tap the eyes. Yan. So, you think na medyo okay na. Kita niyo ba? Then, may difference talaga, di ba? So, next step is, we're gonna go our shimmer. So, kahit wala kayo nito, you can use highlighter, guys. Depende sa inyo yun. So, I'm gonna use this brush para i-what gold na to. So, I'm feeling gold today. Ngayon, hindi ko gagamitin yung kamay ko kasi pang kalat lang naman to eh. So, hindi siya talaga yung pinaka-pag-ipapak ko. So, ayun na. This one. And, karat niya lang siya. Now that we're done sa eyeshadow and shimmer, we're gonna go to eyeliner. So I'm gonna use this eyebrow pomade and this kind of brush. Ano tayo paint brush to? Nakita ko lang. So ito na gagamitin natin. Na wala kasi akong eyeliner. So ang ginagamit ko is eyebrow pomade. Super, ito yung pinaka-darkest na meron sila. So ito yung pinili ko. At the same time, bilis naman yung matuyo. So okay lang siya. So, gawin nyo ito with care. Gawin nyo with care, please. So, hindi mo kasi kaya, pwede mo siyang i-sharpen dito sa part na to, pero hindi sa loob. So, extra care lang, guys. Ito. So, pag ngayon, kung hindi kayo sanay, pwede kasi nyo gawin ganito. Ganyan. Kasi since malabot ako. Lapit tayo. So, ito na. Yan. Yan. Medyo malaki ate. Yan. Paloob. Diba? Ganda na. Ayan. Then, feel nyo lang. Ngayon, kung mabilis siya matayo. So, dip lang kayo ng dip. Hanggang sa do you think we're done na? Kasi super easy lang na ito eh. I think we're done na. Okay, so ito na nga yung final look natin. Very wearable makeup look natin. Super easy. This is how you stay quarantine. This is how you stay naka-face mask kahit nasa labas kayo. Peace! Ngayon guys, kung may other suggestion kayo, please comment down below kung ano yung mga suggestion yung makeup look. And I'll try to recreate it. Then, kung ni-create nyo tong look na to, tag me na lang. Then, I might post this on my social media. Especially TikTok kasi meron ako 29.2 thousand followers. 29.2. Yes, 1,000 followers sa Insta. So, ayun lang guys. Salamat!